ako. Mas pinainit. Ramdam ko ang halik niya sa leeg ko, pababa sa aking. At mas pag-uusapan. Tinanggal niya bigla yung panty ko. Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Good evening Luzon, Visayas, Mindanao. Muli po ako nagbabalik sa 90.7 Love Radio at ito po ang SPG Top Secrets. Kung may mga kwento po kayo mga kabisyo na talaga naman nakakasakit ng panga, nakakasakit ng ulo at nakakatigas. Ito na ang pagkakataon nyo ngayong Friday mga kabisyo para ibahagi sa ating SPG Top Secret. Kaya di ko na po papatagalin pa mga kabisyo. Nasa kabilang linya na po natin ang ating caller ngayong gabi. Hello po. Hello po, good evening. Good evening po sa inyo. Magandang gabi din po. Sir, pwede po bang kung naka-earphone kayo, tanggalin niyo po yung earphone ninyo or loudspeaker para itapat niyo lang po sa tenga ninyo yung phone? Okay na po. How's my signal? Good, sir. Loud and clear na rin naman po. Basta lakasan lang po natin yung boses. Okay, sir. Okay. Sir, tagasan po kayo? Taga Ilocos. Ilocos. Ilang taon na po si sir? Actually, nasa 40s na ako pero karamihan sa mga nakakilala sa akin, sinasabi nilang yung looks is parang 20 daw. 20s. Grabe naman, sir. Di ko pa tinatanong yung itsurahin nyo. Binuhat nyo na kagad yung sarili nyo, sir. Yan mo, sir. Mamaya dadating tayo dyan. Kung sino yung kamukha mong artista, alamin ko, ha? Sino naman? Hindi, mamaya na, sir. Mamaya mo na. Pag-isipan mo mabuti, sir, ha? Ito muna, sir. Okay. Sir, 40 years old na mukhang 20. Lagay mo yan dyan, ha, Boy P, ha? 40 na mukhang 20. Anong pangalan ninyo, sir? I'm Zen. Zen? Yes. Zen, ang ganda po ng pangalan ninyo, pang-Amerikano. Hindi naman. Hindi halata. Ayan. Zen, 40 na mukhang 20, taga Ilocos. Ano ang SPG Top Secret mo? Bali yung SPG ko, nagsimula sa isang secret affairs namin na asawa ng seaman. Para mas klaro at talagang SPG is akong bisexual pero discreet ako. So, isa kang bisexual pero discreet ka. Tama ba ako na pagkakarinig? Yeah. Okay. Tapos, kasi meron akong GF, meron ding BF, pero yung BF patago. Pero yung BF medyo nawala po. Pero may BF ka. Yung BF parang patago kami. Okay. So, ito muna. Focus na muna tayo dun sa una mong sinabi na may kalaguyo ka. Tama ba ako? Oo. Na Oo, asawa kaligo. ng seaman. Oo, pali yung kaligoyo kong yun. Asawa ng seaman tapos kumare ko pa. Ooh, okay to ah. Wait lang sir. Yes. Kalmahan lang na muna natin. Unti-untiin natin. Bukod pa dun sa kalaguyo mo, may partner kang babae. Meron. Tapos may partner ka ring lalaki na patago kayo. Yes. So it means tumutuhog ka ng 3 tao. Parang ganun. Matindi ka sir ah. Sige, saan natin uumpisahan sir? Anong gusto mong umpisahan natin? Doon na muna sa kalaguyo mo? Sa kalaguyo na lang kasi yun yung SPG. Okay. Sinong pinaka the best muna sa 3? Pinaka the best tatlo Siyempre si asawa ng seaman. So si Kasi kalaguyo. Uhaw. Uhaw ang camel, ganon. Oo, uhaw na uhaw. As in. Okay, umpisahan na natin to. Sir, paano Yes. ka nagkaroon ng kalaguyo?
na asawa ng seaman at ano ang mga ginagawa ninyo? Bali nag-umpisa nung bago kaming magkakilala kasi parang, may inanak kaming binyag. Tapos doon kami maging magkumare. And then, yun, laging akong kinakantsawan na hindi ko daw kayang pakasalan yung GF ko. Then, sinabi ko naman sa kanya, at least may GF ako, ikaw malayo yung asawa, gano'n. Doon nag-umpisa lahat. So, nag-asaran lang muna kayo, no? Kantsawan lang. Talagang asaran, kantsawan, gano'n. Ikaw, uhaw ka na. Ako, nadidiligan lagi. Gano'n. Gano'n talaga yung sinasagot ko sa kanya para tumigil siya. So, mainit ang usapan ninyo, no? So, paano kayo nagbuo ng relasyon ninyo at paano nyo tinatago yung relasyon ninyo? Saan nyo ginagawa yung mga pagme-make love ninyo? Bale, yung una naming nag-aya siya ng snack. Bale, last year yun eh. Last year. Umuulan pa nun. Mag-iisang taon na. Kasi October na, kung hindi ako magkakamali, October 19, 2024. Then, nag-aya siya ng snack. Umuulan. Then, sige, pinatulan ko. Sige, halika. Papayag ako na mag-snack tayo sa labas, pero walang magma-birthday. Kasi baka makita ng GF ko. Pero pumayag naman siya. So, pagkatapos nyo mag-snack, kumain naman talaga kayo o rekta kinain nyo ng isa't isa? Hindi, kumain muna kami sa restaurant. And then, yun, kwentuhan, asaran. Nagkwento siya about sa kanyang asawa. Kasi sabi niya sa akin, kasi tinanong ko talaga siya, di pag dating ng asawa mo, di pag unang gabi talagang uhaw na oo, sabi ko sa kanya. Sabi naman niya, oo, pero pagdating ng mga ilang days, wala na kasi puro inuman, gano'n. Kasi gusto kong sana pag nandito siya, kasi dapat pupunan niya yung pagkukulang niya, sabi niya. And sabi ko naman sa kanya, ba't kasi laging alak, sabi ko sa kanya. Ewan ko dun, sabi naman niya. Baka kaya gusto ng alak kasi gusto magkaroon ng balak. Para mas matindi yung pagbabanatan nila pag may alak. Pwede naman sana kung gano'n. Kaya lang, sabi ng asawa niya, pag lasing na, wala na. Patay na si Junior. Patay na si Junior? Kahit, oo, kasi sabi ko naman sa kanya, baka kulang ka lang sa performance, sabi ko sa kanya. Wow! Hindi, kasi sabi ko naman, ang ginagawa ko naman lagi sa kanya, kinakain ko yung lollipop niya, sabi niya. Wala talagang hindi tatayo kasi lasing na, sabi niya. Yan ang ginagawa mo pag gano'n na kasi alam kong nag-iinit na yung katawan mo, sabi ko sa kanya. Sabi naman niya, wala, nagpipiano na lang ako, sabi niya. Ano daw? Ano ginagawa niya? Nagpapiano na lang siya? Oo. Ano yung piano? Piano. Ano yung piano? Sabihin mo sa akin, hindi rin namin alam yung mga nakikinig kayo sa radyo. Benefit to sa amin lahat na malaman ano yung piano. Nilalaro na yung niya. Kipi-kipi niya. Bagong tawag yun na. Uy, nagpiano ka. Uy. Bagong tawag yun. Bago kong natutunan yun, sasabihin ko yun sa mga kakilala ko, uy, nagpiano ka, no? Ano nagpiano? Nilaro mo yung kifi mo. Ganon? Oo. So, ang ginagawa niya na lang, sir, is nagpapiano na lang siya kasi bitin siya. Oo, kasi yun ang sabi niya. Kasi kapag nakakasama ko siya, kaming mga magkakilala, lagi naman siyang kinakantsawan ng mga barkada. Mm-hmm. Ay, wala, kasi lasing na naman kagabi. Walang silbi yung pag-uwi niya kasi hindi naman niya ako natatrabaho, gano'n. And then, nung nasa kainan kami, yun yung tinatanong ko sa kanya. And then, sabi ko sa kanya,
hindi mo ba sinusubukan na maghanap ng ng mga pastime mo, sabi ko sa kanya. Okay. Ang sabi niya, sagot sa akin, siguro, gusto, pero nag-iingat lang kasi alam mo naman pag may pamilya, sabi sa akin. And then, nag-joke ako sa kanya. Eto na. Anong joke mo dyan? Nag-joke ako sa kanya, sabi ko sa kanya. Kahit ako, gusto mo, ayaw mo akong subukan, sabi ko sa kanya. Ayan na, ang galawan ni Zen. Bakit kaya mo, sabi ko sa akin. Oo naman, kahit may GF ako, kaya ko. Posible naman, sabi ko. Oo, kaya ko. Sige, subukan mo. And then, yun. Kumakain pa rin kami doon. And then, parang sinuryoso niya yung kanyang sinabi ko. And then, hindi niya sinabi mismo sa akin, nag-text siya. Sabi sa akin, pagkatapos natin kumain, saan tayo, sabi. Uwi na, sabi ko. Ganun kaagad ang pagkasabi niya sa'yo? Pagkatapos natin kumain, saan tayo? Ganun na? Oo, pero nag-text siya. Hindi niya sinabi sa akin verbally. Nag-text siya. Kasi siguro nahihiya. Ganun kalupit yung mga joke mo? Oo. Tapos, nung na-receive ko yung text niya, nabasa ko, sabi ko, hindi uwian na, sabi ko. Gusto kong matry, sabi niya. Ang alin. Oh, maangang ka pa, ha? Oo, syempre, mahirap naman pag ano. Ang galing mo talaga, Sen. Sen, ang galing mo. No, ang alin, sabi sa kanya. Inline pa rin sa joke mo sa akin kanina na yung tanong mo na hindi ba ako sinusubukan maghanap ng iba, sabi niya. Seryoso ka, sabi niya. Oo, sabi niya. Ayun. Dahil malakas yung ulan sa labas, nag-iinit na rin yung katawan ko. Sinabi ko na sa kanya ng personal, sige, mag 3 hours tayo, sabi ko sa kanya. Ayun, parang nabuhayan yung mukha niya na parang uhaw. Sen, wait muna. Yes. Lahat kami nakatutok dito at nakikinig sa radyo. Yes. Anong itsura neto ni Kumaring Uhaw na mahilig magpiano? Actually, si Kumari, nasa edad 43 hanggang 48. Tapos, katmama talaga siya. Kasi batang-bata. Sino kamukhang artista neto? Parang sa Alec Bobby. Alec Bobby? Yeah. Oh. Nakatamtaman lang yung tangka. So, kung i-describe natin siya, malaki ang kanyang cocomelon. Oo. Medyo chubby. Kasi hindi masyadong nagagalaw, sabi niya. Hindi ka masyadong nadadala? Hindi. Malaki yung cocomelon niya kasi hindi daw masyadong ginagalaw. Kumbaga, hindi nauubos, hindi nakakain. Oo, kasi laging patay si Junior ng kanya partner. So, ang katawan nito medyo chubby onte na malaki, ganda katawan, malaki yung Ganun ba 'yon? Ganon. Hindi naman sa malaki katawan pero nasa medium build lang siya. Okay. So, saan kayo pumunta pero para magkainan? Oo. Nung pumayag na ako sa gusto niya, siyempre nag-play safe ako kasi baka may makakita. Kasi taga syudad yung GF ko. Baka may mag-picture kasi madali na yung communication ngayon. Ang ginawa ko, sabi ko sa kanya, mauna ka sa lugar na to, mag-tricycle ka. Ako maglalakad ako. Pag nauna ka doon, kumuha ka na naman room. Ako na magpapalit sa babayaran mo rin, sabi ko sa kanya. Umuha siya. Yun, pumunta na siya. Ako naglalakad ako, dami-daming naglalaro sa isipan ko na gagawin ko. Gagawin ko na... Magbigay ka ng isa doon na naiisip mo muna bago mangyari. Magbigay ka doon sa mga maraming naglalaro sa isip mo. Kakainin ko yung Anong kakainin mo? Yung sampagitan niya.
pataas sa kanyang cocomelon. Ooh. Sampagitan niya pataas sa kanyang cocomelon. Yeah. Sarap nun. Ang sarap naman. Hindi ko mapindot yung effects dito. Ang init naman. Teka lang. Ang init mo. Mas may aircon natin dito. Parang ang init ah. Okay. Huwag ka nang mag-side comment. Ang sarap nun. Nadadala ako eh. Nadadala ako. Okay. So, pumunta ka na doon. Ang daming naglalaro sa isip mo, sir. Zen. Naglalakad ako and then naisip ko na baka makakita sa akin, sabi ko. So, may dadaanan akong pharmacy, drugstore. Bumili ako ng face mask. And then naglalakad ako na excited na nag-iinit yung katawan. And then nandun na ako, kumatok ako sa pintuan na sinabi niyang kung ano yung room number. Anong room number? Number 3. Room number 3. Tanda mo pa yung kasunod na numero? Oo. Anong numero? 3, Ano? 1, 6? 369? Ay, hindi, yung 69. Pero anong next numero? 3, floor number 3. Anong room number? Oo. 301. 301. Yeah. Sa 301 naganap ang Naganap yung ano. kaganapan na Yung mainit. hinihintay niyang pagbiyak Pagbiyak. sa kanyang sampagita na kulang sa dilig. Okay, Zen. Sa Yes. 301 room, naganap ang pagbiyak sa kanyang sampagitan na kulang sa dilig. Kwento mo na kung ano ang nangyari. Room 401 kanina. Pagkapasok ko sa room 301, nakaupo siya. Umupo siya sa gilid ng kama. And then sabi ko sa kanya, sigurado ka? Sabi ko sa kanya. Kasi alam mong may GF ako. Alam mo rin yung pagkatao ko. Sigurado ka? Sabi ko sa kanya. Oo. Kasi sabi nila, iba daw maglaro yung mga silahis, sabi niya. Okay, sige. Tignan natin, sabi ko sa kanya. Sabihan mo ako pag hindi ako marunong. Sabihin mo ako pag Zen, hindi ko... Yes. sorry makat kita. Totoo yun, di ba? Yes. Ang mga silais, iba talaga. Wild talaga sila. Tama ba ako? Tama. Ma-play kayo no? Mm-mm. Kasi kaming mga silahis kasi mas nag-iinit yung kalamnan namin habang naglalaro kami. Okay, so let's go. Tapos, Tuloy mo ang kwento. Okay, sige. Ayun. Dahil atat na ako noon, sabi ko sa kanya, sige, ligo ka na. Sunod ako, sabi ko sa kanya. Yun. Pumasok sa banyo. Magtanggal ng damit. And then, pasimple ko siyang sinulyapan. And then, pumasok na siya ng tuluyan sa banyo. Ako naman, medyo excited na eh. Pati nga si Junior excited na. Medyo nagwawala na pero sinabihan ko siya. Kalma lang. Mamaya. Nakakausap mo yan? Nakakausap mo si Junjun? Kalma lang. Kaya na tayo para Sumagot sa'yo. Sumagot sa'yo si Junjun. Hindi naman. Tumango lang siya. Tumawa lang, pumintig lang, no? Tumungo. Go, Sen. Sorry, Sen. Okay, sige. Yun, naliligo na siya. And then, hindi ako napaghintay. Pinasok ko sa sa banyo. Na wala na rin
tanging baril ko na lang yung yung nakikita niya pagpasok ko. Sabi sa akin, wow, ang laki lang pala, sabi niya. Ang laki pala, sabi niya. Oo naman, sabi ko sa kanya. Tapos may hikaw pa, sabi niya. Ano gusto mo? Tanggalin ko yung hikaw or hindi na? Parang weird ako na maranasan yung may hikaw, sabi niya sa akin. Okay, sige, sabi ko sa kanya. Naligo na tayo. Yun, naligo kami. Ako naman, parang yung kamay ko parang may sariling buhay eh. Kasi bigla niyang kinapa yung sampagita. Mhm. And then pagkakapa na yung sampagita, parang nagliyad yung katawan ng sampagita. Tapos, nung gano'n na yung eksena, parang nagiinit na ako eh. Sabi ko sa kanya, sige, tapusin na natin yung paliligo para doon na tayo, sabi ko sa kanya. Umuo naman siya. And then nung nandun na kami sa kama, sinimulan ko na, siyempre, hinalikan ko siya. Ayun, lumalaban naman na parang sanggol na uhaw eh. Lumalaban habang nakayakap sa akin. Mhm. Ang kamay ko naman, naglalakbay na yung mga kamay ko patungo sa kanyang kokomelon. Nilalaro yung dolens niya. Hanggang sa naririnig ko na lang sa kanya yung moan niya. And then, habang naghahalikan kami, bumaba ako sa kanyang kokomelo. Siyempre, nilaro ko yun kasi medyo malaki eh. Kulang sa laro yun eh. Kaya ako na yung bumanat din. Tapos, anong sumunod na mga pangyayari? Ayun. Take time akong nilalaro yung kanyang kokomelon kasi laki eh. Talagang dinadamdam ko yung pagkakataon na yun na gawin saan niya kasi alam kong uhaw siya. And then yung kamay ko nasa kanyang sampagitan na kung ano-anong ginagawa niya. Gustong pumasok yung pero pinigilan ko yung isa kong kamay sa kanyang sampagitan. Gusto ko itong magtatang twister muna ako bago ko siya pasukin ng isang like. Yun, bumaba. Sa kanyang diamanteng pusod. Hanggang sa hindi ko na napigilan, pumunta na ako doon sa kanyang sampagita. Doon ako nag-tongue twister. Nag-tongue twister ako doon ng medyo mahabang oras. Mga ilang minuto. And then, kamusta naman Zen yung reaction niya, yung tinang twister mo siya? Ayun, puro sabunot sa ulo ko, tapos medyo sumisigaw siya sa sa sarap. Then habang ako kasi mas na ELU ako pag napapansin kong medyo nasasarapan na yung partner ko. Kaya mas lalo kong ginagalingan sa pag-tongue twister sa kanya pampagita. Tongue twister. Kanina piano, tongue twister ngayon. Zen, gusto ko malaman, ano yung pinaka-wild na ginawa ninyo ng asawa nitong seaman? Yung pinaka-malupit talagang ginawa mo na sinabi niyang hindi kita malilimutan, Zen. Ito hindi sa pinagmamayabang. Hindi ako nagpaputok ng 47 minutes. Puro pasok hugot up sa kanya. At alam kong nakarami siya eh. Kasi habang dumadaloy kasi yung lagusan niya, pinupunasan ko para mas tawag dito,
parang mas ramdam ko yung pagpasok ko pag wala na yung lumabas sa kanyang lagusan. Dapat lagi ko siyang pinuputasan pag lumalabas na yung tubig. So, ibig sabihin, Sen, siya lang ang pinauna mong lumabas, tas ikaw, 47 minutes, hindi ka nilabasan? Hindi. Kasi ginawa ko sa kanya, isang sabugan pero marami. Naging satisfied siya yung sa ginawa namin. Saan mo binuga yun? Sa dibdib niya. Kasi baka lolobo. Kasi ayaw niyang gumamit ako ng plastic balloon. Kasi sabi niya, ayaw niya daw kumain ng saging na may balat. Kasi hindi daw niya mararamdaman yun. Kasi tapos useless daw na may hikaw kapag may plastic. Sa bagay, tama nga siya. Oo. Tapos sabi pa niya, hanap ka, sabi niya, mas malaki ka kaysa kay partner ko, sabi niya. Mas magaling ka pa, sabi niya. Ay? Oo. Paano kayo natapos? Kasi habang ang ginawa kasi namin kinakain ko yung sampagitan niya, kinakain naman niya yung chicken joy ko. O di kay sa bayan kami kumakain ng sampagitan at chicken joy. Chicken joy? Gano'ng kalaki si Chicken Joy? Hindi sa pagmamayabang, pero sabi ng GF ko, parang para daw akong ipinaglihi sa kabayo. Ganon din yung sinasabi ng nakatagong jowa kong lalaki. Nanonood po ba kayo ngayon sa live natin? Oo, bakit? Alam niyo po ba yung mikroponong nakikita ninyo? Oo. Ay, grabe naman. Hindi naman ganyang kalaki. Mga kabisyo, sa lahat po na nakatutok sa radyo, siguro po mga 12 pulgada to. Hindi, kung kasi nasa tayo ngayon, nasa tawag dito, kasi ang sabi nila sa mga ganitong mga ganitong baril, grower, kasi habang tama ba yung term na gagamitin ko? Habang nag-hard, lalong lumalaki. Ganun. Lalong nag-hard, lalong lumalaki? Habang grower. Parang grower siya. Grower. Grabe. Habang tumigas ganun, habang lumalaki. So, talagang no? The more na nanggigigil, nagiging titan siya. Yeah. Yun ang meaning po ng malaki, di ba, yung titan? Laki. Titan jello, gano'n. Now you know. Yeah. Teka lang. Yeah. So, gusto ko muna malaman, ano bang itsura neto ni Sen? Kung ikukumpara natin siya sa artista, sino si Sen? Hindi naman, siguro, wala naman siguro kung kamukha sa artista, pero mga 5'7" yung taas ko, tapos nag-gym, medyo maputi, tapos naka-braces, tapos may tattoo.
Saan? Tapos, siyempre, discreet. Saan Sa ka po? loob, sa parte ng katawan ko kasi marami akong tattoo. Mhm. So, hot daddy to, no? Yung datingan nito. Sabi nga nila, parang kasi yung age ko kasi hindi kasi ako masalok ko eh. And then, pag naghubad ako, uy, malapit ka nang maging dad bod ka na. So, tama lang din talaga yung aming nilagay dito. 40 na mukhang 20. No? Yeah. So, ano pang pinakamatindi ninyo na ginawa nitong asawa ng seaman? And until now ba, kayo pa rin nito? Pag may time ako, kasi kahit dito, kasi pag minsan pag may nag-aano kami sa mga party ng mga kakilala namin, nagpapabidyo ako sa kanya. Uy, yung term ko, sorry po. Pinapakain ko yung lollipop ko sa kanya. Nagpapabuko juice ka sa kanya. Weekly. Oo, weekly. Eh, gustong gusto niya naman. So, tuwing kailan na lang kayo nagkikita ngayon? Kapag sabay kaming pupunta sa isang party, pero limitado na kasi lately lang dumating yung kanyang asawa. Tapos bumalik siya magto 2 months na sa barko. Grabe, no? So, napagsasabay mo naman ba yung girlfriend mo tsaka yung kalaguyo mo? Oo, mas marami akong time sa GF ko. Anong Kasi pag sinasabi? GF kasi mas maarte kasi pag ayaw talaga. Kasi alam niyang iyong iyos. Pero, yung performance mo ba parehas dito sa kalaguyo mo pati sa GF mo? Oo naman, para hindi ako pagpalit. Ganon din sa sa kalaguyo kong lalaki. So, wala kang, in terms of performance, wala kang pinipili kahit sino, palag-palag. Wala, para walang lugi. Grabe. Talagang nang wawasak pala to si Sen. Kuweba, mapasampagita, binubutas mo. Sen, may gusto ka pa bang sabihin? Ano pa ba dapat? Ano pa bang gusto mo ikwento? Yun yung SPP ko. Thank you so much, Sen. May gusto ka bang i-shout out o wala? Shout out ko na lang yung mga kapwa ko sila na katulad ko na maraming itinatagong kababalaghan. So, tingin mo, lahat ba ng sila is ganyan din ka-wild katulad mo? Siguro, pero karamihan talaga. So, makukonsider mo ba na kapag gusto nila ng matinding romansa at biyakan, dapat sila isang piliin nila? Recommended. Well recommended. Well recommended. Wow. Zen, thank you so much. Zen na taga Ilocos, 40 na mukhang 20. Abangan nyo po yan. Kung makilala nyo siya, nako, tiyak, wawarakin niya kayo. Pasyal kayo dito sa Ilocos. Kapag pumunta ako ng Ilocos, Zen, sana makapagkita tayo. Oo, sure. Message mo ako. Okay, Zen. Thank you. Dadalhin kita sa Love Radio Lawag. Love Radio ano? Love Radio Lawag. Love Radio Lawag. Ayan. Madalas ka ba nakikinig dyan? Oo naman. Pag nasa office. Ayan. Thank you so much, Sen. Okay, thank you din. God bless sa'yo, Sen. God bless too. Goodbye. God bless. Thank you so much. Once again, mga kabisyo, Zen! Huy! Zen!
40 years old na mukhang 20 from Ilocos. Yan po ang naging top secret caller natin ngayon. Naku mga kabisyo, maraming salamat po sa inyo. Sa lahat po ng pumunta ngayong gabi na to. At salamat mga kabisyo. Iti-take opportunity ko na to. Iti-take ko na yung opportunity na on air na rin ako. And then online na rin ako. Maligayang bati po sa akin. DJ Titangelo. Happy birthday po sa akin. Nako. Nakasama nyo na po ako sa mismong kaarawan ko, November 1. Happy All Saints Day po mga kabisyo. Maraming salamat po sa inyo sa pagsuporta. Naway dumami pa tayo at naiyak ako, kabisyo, kasi nandito yung mga taong sumusuporta sa akin ngayon. Anyway, dire-diretso lang tayo online at kailangan ko nang i-play itong mga songs natin through speechless ako through radio mga kabisyo. Kaya mga kabisyo, maraming salamat sa inyo once again. In behalf of DJ Rakitera, DJ Titangelo, kayo po'y nakatutok sa 90.7 Love Radio sa programang SPG Top Secret. Dito lang yan sa Love Radio Basic. Ang dugo pong awitin sa inyo by Ronnie Ilang, Ngiti. Hey, happy birthday! Thank you. Master. Mga kabisyo, first time ko po dito mag-birthday sa Love Radio. At nagpapasalamat po ako sa mga kasama ko dito. Sa lahat po na unang-una sa mga pumunta dito, kay John C, kay Gab, sa sister ni Ate Ray, si Ate Ria. Grabe. Maraming salamat po, kabisyo. Iyakin talaga ako, kabisyo eh. Mababa po ang luha ko. Maraming salamat po.